Ay magandang magandang araw po sa inyo lahat ako po si Banat ba. Ito nga po ang ating uh, Banat Bay Live The Real Talk Bawal ang pikon Kung ikaw ay pikon ha Alis, alis na ako kayo dito Pero gayon pa man ha Na-appreciate ko yung mga nanonood At araw-araw na sumasabay, sumusubaybay sa ating programa Thank you very much At ngayong araw na ito Uy Grabe itong mangyayari na ito ha Grabe itong mangyayari na ito Bakit to? Kasi kaapon lang 'di ba pinag-re-resign natin yung uh, pinuno ng OTS yung uh, security ng uh, ng airport 'di ba? Pinag uh, security yung OTS eh resign natin ngayon. Aba. pinag-re-resign din ni Romaldez. At grabe, pambihira. Oh, panoorin natin 'to ha. Dalawa kasi nangyari, yung gabi, unang balita pinag-re-resign siya. Pumalag pa siya eh sabi niya bla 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 tapos ngayong gabi lang nagbigay na siya ng courtesy resignation nga ah, dahil daw siya iniipit ni Romualdez grabe no diktador si Romualdez <laughs> oh diktador ng tao na yun oh panoorin natin to ha ah ah, oh, ito, ito, muna yung news ng uh, maaga. Ito yung prime time news alas 7 ito eh. Panoorin. pinagre ni House Speaker Martin Romualdez si Office of the Transportation Administrator Mao Aplasca. Bumalag naman dyan si Aplasca. Nasa frontline na balitang yan si Gerard de la Peña. No show si Office for Transportation Administrator Maria O. Aplaska sa budget hearing ng Department of Transportation sa Senado. Binasa na lang ni OTS Deputy Administrator Jose Briones ang sagot ni Aplasca sa panawagan ni House Speaker Martin Romualdez na courtesy resignation. Sabi kasi ni Romualdez, tila may nananabotahe kay Transportation Secretary Jaime Bautista, banta pa niya, haharangin ang pag-aproba sa budget ng OTS. Sabi naman ni Aplasca, Nagtataka siya kung bakit siya inaatake, gayong wala siyang ginawa, kundi linisin ng kanilang hanay. Ang mga corrupt din niya na opisyal ang dapat mag-resign. Giit pa niya, responsibilidad niya ang OTS. Sabi niya, oh, oh, eto, ang tindi ng ano niya, ang tindi ng uh, banat niya. I have done nothing wrong. But to cleanse our office with corrupt officials, why am I now being attacked? for going after corrupt officials. Naku po. <laughs> Mukhang may pitik Ah. Di ba? Mukhang may pitik. Sana sana lang ah, sana lang. Sana lang talaga eh seryoso yung uh, batikos ni Romualdez. Ang problema ko kasi dito ay ito. Baka mamaya pinagreresign resign siya kasi may ibang planong ilagay. Posible 'yun. Hindi kaya may may ino-operate din ito para may mailagay sa puesto itong si Romualdez. O di kaya naman eh kasi sabi ko nga, kung meron mang pwede magpa-resign sa kanya, hindi eh, 'yung TR secretary. Aywat wala rin bayag 'yung DOTR secretary, kailangan pang humingi ng tulong kay Romualdez para pag-resignin. 'Di ba? Hindi, isa pa nga, ang ano dito, eh, bakit hindi yung DOTR secretary ang mag-resign? Eh, yun ang, ang pinakapinunot, ang daming kapalpakan. Di ba? Hindi lang naman, alam mo, isa lang itong kapalpakan, itong sa airport at itong OTS. Pero marami pa udyan. Ano ho Ano ba ito? Inililigtas nyo ho ba si Sekretary Bautista? Hindi, yun na ang tanong dyan eh, di ba? Romualdez, Inililigtas mo lang ba si Secretary Bautista dahil ikaw ang ang uh, nag-refer kay Bautista na bilang maging secretary ng DOTR? So para hindi mabatikos yung secretary, kailangan may escape goat ka. At sino yung naging escape goat mo? Itong mama na to. Yung pinuno ng uh, security sa OTS. Hindi, di ba? Kasi pwedeng ganyan eh. Malamang, alam naman natin ito. Sa tingin ko naman ah. Na, ito, gusto ko mag-resign ito because accountability, not because of corruption, not of anything. I don't think he's corrupt and there's nothing to be corrupt doon sa loob, security. Mali, I mean, yung mga tarantado doon, tarantado lang talaga. Okay? Dahil na na temp na mag na mag magnakaw, gumawa ng katarantaduhan, ganun lang talaga. Pero I don't think may kinalaman siya doon sa mga yon. Although for me personal, gusto kong magkaroon ng accountability. Kaya nga gusto ko yung supervisor. O at ito at least siya, di ba sinabi ko 'yan kahapon. Okay? But gayon pa man, in terms of merong malaking kapaki-pakinabang, ay hindi siya. Ang pinaka may malaking pakinabang, tandaan natin. DOTR. Kung maaalala yung panahon ni Pino, yan ang isa sa mga masasabing ginawang gatasan ang DOTR. Kaya nga, di ba, palpak yung mga nilagay na, na kung ano-anong nga uh, iba yung release doon sa bagon. Puro ganun. Kaya nga nag-overshoot, nag di ba? Kaya nagkapalpak-palpak yun doon. Kasi ginawang gatasan ng DOTR. Yun ang ibig sabihin, talagang yung DOTR, sekretary, malaki ang posibilidad na kumita kung siya ay kurap. Hindi ko sinasabing si sekretary Bautista ay kurap, ha? Pero ang tanong dito, sa sobrang dami ng kapalpakan, hindi lang sa airport, maging sa LTO, maging sa LTFRB, at kung ano-ano pang kapalpakan, na hindi naaayos, bakit tila ginawa lang itong scapegoat para lang matigil na yung issue ng kapalpakan e pananagutan ng pinakapinuno nila? Nahintindihan na nyo natin? Kasi ngayon, since eto na nga nangyari, nagresign. resign Eventually ito, mamaya papakita ko natin sa news. Nag-resign siya So, doon na ba tumitigil? yung problema ng DOTR? Ano sa tingin ninyo? Ako, I don't think so. ...ng kanilang hanay. Ang mga korap din aniya na opisyal ang dapat mag-resign. Giit pa niya. Responsibilidad niya ang OTS. Hindi rin aniya tamang ipahiya siya at ang mga kawani ng OTS gamit ang maling impormasyon. Sagot naman ni Secretary Bautista. May mag-uusap kami, no? Uh, siguro dapat uh, tingnan din natin yung kanyang posisyon, ano? Uh, maraming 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 mga insidente. Alam mo sir, ikaw dapat ang mag-resign. <laughs> ang dami ng kapalpakan ng ahensya ninyo eh. 'Di ba? Huwag n'yong gawing scapegoat uh, escape yung si ano sa OTS. Sila nangyari na rin. si Aplaska na nagulat daw. Sa sabi nga, uh, sabi nito ibig sabihin malakas si Bautista kay Romualdez, ginaya pa yung dahilan ni Katap malamang. <laughs> alamang Baka nga ano eh baka nga ang uh, batayan ni Romualdez So tinulungan ni Romualdez yung bata niya na maligtas sa mga kapalpakan kaya di ba Kaya inilagay itong uh, kaya binigyan ng butas ika nga ah uh, yung kapalpakan nagkaroon ng escape di ba Na ano Nanayari Ito ngayon nanayari panawagan ng House Speaker. Ipinagtanggol din siya ng OTS. Nang malagay daw si Aplaska sa pwesto noong Hulyo, nasolusyonan niya ang ilang problema, kabilang na ang atrasadong sweldo ng mga tauhan. Gayon din ang umano'y padulas para matanggap sa ahensya. Pero ako kasi ang pinakamali nito sa ano, ito nga, uh, ito. Kung sana naging mas stronger kay kayo, sir, hindi sana naging ganyan. Kaya naman dumami yung kapalpakan because you were so soft. Sa tingin ko ah, masyado nyo lang tinarget yung isa-isa eh. -isa. Eh sana kung merong kayong ginawang command responsibility, yung sinasabi ko sa inyo, grupo-grupo dapat. Kung sino yung naka-assign ng na mga tao doon, supervisor, o sino mang OIC at that time, kasama sa masisibak, makakasuhan because of command responsibility. Siguro, titigil talaga yung mga walang niya dyan eh. 'di ba? Titigil 'yun eh. Eh kaya lang masyado kayong gracious. Eh alam mo, eto ha, ah, to be honest sa Pilipinas, hindi ho kasi pwede 'yung ano, kamay hindi kamay na bakal. May pagkamatigas ho talaga ulo ng mga Pilipino. Mako, makikita mo sa traffic na lang eh. Pinapanood ko, toto ako sa pinalay ko pinanonood yung gadget, ano? Pag may mga opisyal ng gobyerno na matatapang pa sa traffic ko. Alam mo 'yun? Eh 'yun na nga lang. At saka yung grabe ang ano ang mga mga kababayan natin pagdating sa traffic, parang para tayong nakikiusap sa kanila, "Hoy, paki-sunod na lang yung batas, ha?" Please lang, please lang. Di ba? Ganun 'ni. Eh. Parang lagi tayong nakikiusap parang ang ang Pilipino hindi takot sa batas. 'Yun ang totoo. Ang mga Pilipino hindi takot sa batas. Ewan ko ba kung bakit ganun? Tapos pagka tinaasan mo yung penalty, tinindihan mo ang penalty, bigla may magsasabi, pro ano yan ni anti eh? anti-poor Anti-poor oh. Si Libaya naman, doon sa road rage, kesa na kundinahin yung road rage, alam niyo sinabi niya, sinisisi niya pa si Fiscal EJ. Mamaya <laughs> pag-usapan natin yan. Ha? The OTR naman, sinabing halos 70 kaso ang iniimbestigahan nila na sangkot ang mga kawani ng OTS. Nabing naman ang nasibak simula ng Hunyo ng nakaraang taon. Sa ngayon, gumugulong pa rin ang investigasyon sa apat na kawani ng OTS na sangkot sa pagnanakaw ng 300 US dollars sa isang pasahero sa NAIA. Ang babaeng screening officer na lumunok ng pera, contract of service raw mula pa 2016 administratively tapos na yung kaso eh no Siyempre, uh, syempre uh, will just have to follow yung uh, uh, yung tinatawag natin na uh, uh, yung tamang proseso. Si Senator Grace Poe, nababahala na sa mga pagnanakaw sa naiya. Naiintindihan natin, para may mga kababayan tayo na matitindi ang pangangailangan. Pero pagdating sa trabahong ganito na sensitibo, kinakailangan ay mapapagkatiwalaan sila. Nag-uusap na raw ang DOTR at Budget Department para madagdagan ang mga plantilya o permanent positions sa OTS para sa mga screening officer. May babaguhin din daw sa hiring procedures ng OTS personnel. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News 5. Mga kapatid, Julius Babo Ayun. po. Huwag maging huli at maging ulo. Ayun na nga. So, yun na nga po yung ano. Ayan. So, ito naman yung uh, bagong news. Okay? Yung update. Ito na nag-resign na ho siya. Samantala, nagbitiw sa pwesto si Office for Transportation Security Administrator Mau Aplaska. Sa kanyang sulat kay Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ni Aplaska na naghain siya ng courtesy resignation matapos ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na haharangin niya ang pag-aproba sa budget ng OTS kung hindi magbibitiw si Aplaska. Kauna ito sa mga hindi raw niya napigilang kontrobersya sa OTS. Kabilang ang tauhan nilang nahulikam na may isinubungang sa naiya matapos ng mawala ng 300 US Dollars ang isang pasahero. Gayang mangit ni Aplaska, wala siyang ginawang mali. Naglunsad lang daw siya ng tapat na kampanya laban sa katiwalian sa lahat ng paliparan sa bansa. Hindi anya titigil ang OTS sa paglilinis sa kanilang hanay. So ayun na, nag-resign na siya. Alam mo, hai, hati yung ano ko eh, yung opinion ko tungkol dito. Gusto ko nag-resign siya at least may accountability na ganap. Okay? Pero si Romualde siya nagpa-resign nagpa sa kanya. Pag nasasangkot ba sa issue, pinag re Eh paano yung may bit na heavy bag? Sa Okada. Diba dapat mag din yun. Di ba? E, yung Kaya medyo, sa totoo lang ha, medyo... Ang kapal na mukha. <laughs> Hindi, sa totoo lang, Romualdez, medyo makapal na mukha ninyo. <laughs> Sa dami-dami dami ng pagre-resignin ang uh, magsasalita na mag-resign, kayo pa. <laughs> di ba? Siguro, kung iba, pwede eh. May, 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 may masasabi ko pang uh, okay sana eh. Pero kung kayo, parang the least <laughs> na, na may, parang pinaka may karapatan, eh, pinaka walang karapatan na magpa-resign, parang kayo yun. <laughs> Kasi may, may part na parang ikaw yung sabi niya kasi talagang personally siya ang iipit sa budget ng OTS kung sakasakaling uh, kaling uh, hindi mag-resign tong mama na to. So, ganun ang siste. Para pag re mo pag ano, e di sana, kung ganon pag resignin mo, maraming palpak dyan na government uh, officials, officials. ba? Eh, yun na nga lang sa, sa tawag dito, yung sa NIA, naalala nyo? National Irrigation. ba? Diba? Ang laking kapalpakan nun. Ang daming kawalang niya ang ginawa doon eh. Nilantad sa Senado. Pero dahil hindi lang siya malapit sa masa, hindi masyadong ganoon ka, ano yung issue sa masa eh hinayaan niyo may may heavy bag ho ba silang dala sa inyo ah <laughs> uh, yung tinakasan ho ba ng uh, ng preso hindi niyo pagre-resignin <laughs> <laughs> Ano ang mas malala? Yung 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 empleyadong kumain ng uh, tatlong daang dolyar o yung meron nagbarila ng M16 sa loob ng hulungan uh, kulungan at merong nakatakas anong mas malala <laughs> <laughs> tapos isipin niyo ha isipin niyo fake news pa. Yung DOJ, na fake news. So I think, I think, if sincerity is the issue here, I don't think yung sinabi ni Remulla ay pagiging sincere. Maybe, kaya nga nung iniisip ko, nung binabasa ko yung, yung mga sitwasyon, wala naman kasing korupsyon eh. Sa tingin ko talaga walang korupsyon. Yung, hindi korup yung mama sa OTS. Hindi korup yun. Ang the only issue sa akin is accountability. Accountable siya doon sa mga tao niya. Yun ang binaka-issue. Doon kay Katapang, ang issue doon is yung hindi siya capable of governing Bucor. And there's even a possibility, I'm not saying it is corruption, but it is possible, may issue ng corruption doon sa pagtakas ng mama. Even doon sa mga natagpo ang barel, bomba, M-16 na nandoon sa loob, at saka yung digital uh, uh, pasahan ng pera, doon, posible na may issue ng korupsyon. It's not just accountability. So kung ang usapan natin dito, eh titimbangin natin kung sino yung mas may kasalanan, mas malaking kasalanan, yun ang nangyayari sa Bucor kesa dito sa OTS. Again, I'm not saying mabuting tao yung sa OTS, hindi yun ang punto ko dito. Hindi ko rin sinasabi na itong OTS ay eh hindi dapat managot. That's not my point. Binanatan ko yan eh. Pero kung yung timbang at timbang, abay, mas mabigat to dito sa Bucor. Bakit hindi pinag-resign ni Romualdez? Di ba? Oh, sabi pa nga nito isa, yung uh, nahulihan ng uh, ng Chunenes na anak. Di ba dapat yung pinag-resign? Yung tatay? Para dignidad nung kanyang ahensya? Bakit hindi? Maybe selective. 'Di ba? Selective yung ginawa ni Romualdez. Anong reason? Oh, yan, diyan tayo papasok. Ano ang dahilan? Ah, malamang sa malamang. Ginawang escape goat para iligtas si Secretary Bautista. Tama mali. Kaya yung yung style na ginawa ni Romualde sa pinag-resign itong OTS administrator. Ha? Sa tingin ko eh style lang para maligtas si Secretary Bautista. Nako po. Eh, de, sa akin lang ha. Sa tingin ko kasi kung isipin niyo maigi ng malalim kung bakit bakit siya tumawag ng resignation dito? For all the kapalpakan ng mga ahensya ng gobyernong mas malala. ba? Diba? Hindi ko naman sinabing wag niyang tawagan ng uh, resignation yung OTS. Pero kung tinawagan mo yung bakit yung ibang mas palpak, mas mabigat ang issue, eh hindi niya tinawagan. ba? Diba? Hindi, eh, hindi niya tinawagan na mag-resign. Bakit 'yan ng pinag-resign laang? Naku po. <laughs> sa bagay, DOTr, maraming transaksyon diyan. <laughs> Hindi, Totoo lang. Maraming transaksyon diyan. Yan ang pinaka isa sa pinaka uh, masasabi nating uh, maraming bidding na nagaganap. <laughs> Sa akin niya, kung siguro pinag-resign niya si Sekretary Bautista, baka ano eh, baka maisip ko pa na, na okay yung ginawa niya eh. Kaya lang, nako, parang nililigtas si Sekretary Bautista eh. Ang tanong, sino ipapalit di ba Baka referral niya. Nako po, patay tayo dyan. <laughs> Kaya, uh, ano lang tayo, mag obserba Kasi, alam nyo, sa totoo lang, alam mo naman sa Pilipinas, kakaiba talaga ang mga official natin. Ha? Eh. Yung mga... <laughs> <laughs> Hindi, sa totoo lang sa Pilipinas. Pag ka, pag lumalabang ka sa korupsyon, ikaw pa talaga yung machuchugi. Di ba? Pagka ano, kung sino yung mga kahihiyan, sa international news. sa pa yung namamayagpag. <laughs> Di ba? Ewan ko la lang, ha? Ewan ko kung anong nga uh, ano dyan. No? Tingnan natin, no? Ito pa. Panoorin naman natin itong... Uh, uh, ito, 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 ito. Para o ito sa mga ano? Sa mga bataan ho ni Sangkay. Okay. Pagbibistigan na ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang mga reklamong may nagpapanggap o ka mag anak ng Pangulo para makapaloko. Nakatutok si Jun Veneration. Itsurang ginto pero para lang palang tanso. Ilan lamang ito sa mga ginagamit ng sospek para makapanggoyo. Dalawa sa mga biktima ay nagsumbong sa PAOK o Presidential Anti-Organized Crime Commission. Sabi commemorative and limited edition na gold coin, but it turned out na hindi ito gold. Si Maria, di niya tunay na pangalan. 12 million daw ang natangay sa ipinautang niya sa suspect na kinilalang si Mario Marcos. Nagpanggap pa raw itong pinsan ni Pangulong Marcos. Napaniwala raw siya sa mga asta ng suspect na may mga bodyguard pa raw kapag sila ay nakikita at ang kanyang opisina, puno ng litrato kasama ang mga VIP. Pinsan nga daw po siya ng IPBBM. Inatest po kasi siya ng tauhan ko na kamag-anak ka po kasi pinaverify ko po sa PSG. So it turns out when I talk to someone from the PSG, hindi po siya kilala. So ano lang po yung kumbaga nakasabwat niya na po yung kahit yung sarili ko pong tauhan. Si Alias Romeo, naretiradong Army General. Natangaya naman umano ng 800,000 pesos dahil sa pangakong malaking investment. Ang masaklap. Alam mo, Misha, na, nagtataka din ako. No? Alam na nga nila napakaraming ganyan na scam. Nagpapaniwala pa din. Hindi, alam nyo, there's no such thing as investment na ang laki-laki ng kapalit. Doon palang kaduda-duda na eh. Saan ba tayo nakakita ng libro? Sa pag-aaral sa negosyo, na pina-invest ka ng isang milyon, ang balik sa sa'yo, isang, dalawang milyon na. <laughs> sa akin yan, dami lumalapit ng ganyan eh. Yung mga NBNBS, hindi brad, mga ano dito, big time. Oh, ito, picture. Oh, ha? mo ito, mga ganyan. Matik na yan eh. There is no such thing ng ganyang kalaking investment. Tapos ang balik, eh, ewan ko ba? Tapos, may dala-dala pang ginto. alam nyo, una-una yung kaduda-duda pag yung may mga pinapakita ng picture. Uh, uh, yung ganyan palang, yari na kayo eh. Oh, kasi wala namang ganyan na matino yung nag-name drop. Di ba? Kaya nga yung, mga, yung vlogger na lagi nag-name drop. <laughs> na Kesyo, sana sekretary na daw siya. Wala nangyari. Eh, Sa bagay, sabi siguro nitong uh, scammer to, eh, ta talano gold nga, naniwala sila eh. Dito pa kaya, at least to, medyo mukhang totoo. Mar Pakita ko lang yung ID ko na Marcos ang abilido ko. di. Pasensya na ho ha. Pasensya na ho ha. Pasensya na. Pero this is how stupid some people are. Ganito ka stupid. Si Pangulong Marcos na nagsabi, tinanggi niya na publicly yung Talano Gold. Publicly sa news, tinanggi niya na wala siyang alam na gold na Talano Gold. And yet, pinaniwalaan at ibinoto siya nung iba dahil sa Talano Gold. <laughs> Naintindihan nyo? Mismong si Pangulong Marcos na nagsabing, there's no such thing as gold. Wala akong nakita sa tanan ng buhay kong gold. And yet, sinabi lang nung isang vlogger na merong talano gold na magliligtas sa ating, sa daos-dos nating ekonomiya. <laughs> Naniwala ka? Minsan hindi ko ano eh, hindi ko hindi ko malubos maiisip kung bakit tanga tayo. <laughs> hindi ko talaga malubos maiisip. hindi ah, hindi alam mo isipin nyo, bakit kay, bakit kaya may ganung tao na alam mo nang sabit pinaniniwala mo pa rin. <laughs> hindi ko talaga maiisip eh. Yung mismo na nagsabing si Marcos, wala niyan. Hindi ko alam kahit kailan di ako nakakita ng ginto sa bahay namin. Walang ginto. Pinaniwalaan pa rin. Paano nangyari yun? Alam mo, siguro, kaya itong nag-scam na ito, sabi niya, ay, pambihira. Ta Talano gold nga, pinaniwalaan eh. <laughs> Abay, malamang. Paniwalaan din na. Dito ah, gusto mo pa ng isang napakalupit na katangahan? Ha? Self-confessed scammer na vlogger. Sinabi niya dati kung scammer. Pinaniniwalaan pa rin ng iba. Kasi, bakit? Anong nasa utak niyo? Aminado na nga siya, scammer siya noon. Naniniwala pa rin kayo? Kasi di ba? Ano kaya? Ibenta ko kaya itong talano gold ko? Pan paniwalaan nyo kaya ako? <laughs> Mga tanso. Mga tanso, ito pong gold na ito ay nakuha ko nung ako po ay pumunta sa malakanyang para katagpuin si Pangulong Duterte. Nakita ko ito, nakabaon sa lupa. Tapos hinukay ko kasi nagniningning siya sa sa gabi. Tapos nakita ko, eto na. Eto na yung talanugod na hinahanap ng taong bayan. Tapos may pangalang pa, sangkay. <laughs> Pero dahil mahal ko ang bansang Pilipinas, ibebenta ko na lang po siya ng 10,000. Pag binenta nyo po ito, ang presyo po nito, mga 10 million. Paki-PM po ako ha, kung sakasakaling interesado kayo. Ito po yung talano gold na hinahanap mo. Sandali lang, malay nyo may mauto. Di ba? Kasi ganyan lantaran yung ano eh, yung uh, panloloko sa atin, pinaliwalaan nyo pa rin. <laughs> Itong gold na ito, aside sa mamahalin, mabango pa. <laughs> ba? Diba? PM sent. Talagang merong ano eh, no? So, paki-email na lang po ako kung sakaling interesado kayo. Ha? Binibenta ko na lang siya ng 10,000. Ito, ang halaga ito, 10 million. <laughs> Malay mo, may mag-PM sa akin, di ba? Manat <laughs> ba? Akin na lang yan, tala na gold. Pambili ko rin yun. Ay, ten, dali, 10,000. Hindi pala makabili ng iPhone <laughs> hindi kasi, hindi ko maintindihan eh. Dito sa scam na to, gumawa lang ng ganyan na merong seal of the president. Naniwala na kagad tayo. Inutang lang daw ni Romeo ang perang natangay sa kanya. Talaga authentic talaga yung suot niya. Yung buckle niya, parang ganyan, gold. Pagkatapos yung sombrero niya, gold. Pinakita niya yung, yung mga projects niya na parang Dubai. Sa pag-iimbestiga ng PAOK, hindi ka mag-anak ng Pangulo ang inireklamong si Mario Marcos. Marami na raw itong nabiktima at nakapagpiyansa lang sa mga kasong estafa. We just want to the public to know na may mga ganitong modus operandi para makapanloko ng tao. Bumuo na ng team ang Presidential Anti-Organized Crime Commission para mag-imbestiga at i-monitor ang peking kamag-anak ng Pangulo para mabilis daw siyang maaresto kapag may lumabas na ng warrant laban sa kanya. Para sa GMA Integrated News, June Venerasyon, Nakatutok. So babala lang natin sa ating mga kababayan. na Pagka meron ng alam nyong uh, too good to be true, ika nga. Yung bebentan kayo tapos eh, magdodoble o oh, maghihingan uh, kayo ng investment, magdodoble pera ninyo. Walang negosyong ganun. Kasi kung may ganyong negosyo, lugi lahat ng banko. Banko nga, grabe interest eh. ba? Diba? Interest nila pagka nangutang ka, laki. Pero pag ikaw eh, iniwan mo yung pera mo don, ay grabe yung tubo mo. Piso daw. Piso. Walang ganun eh. Kahit nga yung bumili ka ng mga stocks stocks, meron nga eh, 'di ba sa GCash may stocks doon, ah, eh. pwede kang ano doon. Walang ganoon eh. Walang negosyo na more than alam mo 'yun, doble o kahit nga half eh. Yung hindi kikita ka dito pag nagbigay ka ng isang milyon, thousand ang kita mo kinabukasan. <laughs> <laughs> At dito ka magtataka, mantakin mo marami ng ganyan, nagpapaloko pa rin. Kasi alam nyo, itigil nyo yung pagiging greedy nyo sa pera. <laughs> Magtrabaho lang kayo ng uh, consistent. Magtrabaho kayo ng consistent. Walang one-time, big-time na perang malaking papasok. Trabaho lang, consistent lang. Kasi tandaan nyo, ang isang libo, pag tinrabaho mo yan araw-araw, kasi yung isipin mo lang, lang ito eh, Lagi yung tatandaan to. Isang libo. Baba naman yan. Pero kung pagsasama-samahin mo, 30 days mong ginawa yan. Isang libo, isang libo. 30,000 na rin yun eh. ba? Diba? Kasi ang hilig gusto natin, hindi. Gusto ko one time, big time. Alam mo, ugali kasi ng mga Pilipino. Ha? Yung naingit doon sa mga ibang tao mayaman. Tapos hindi. Balang araw. Si swerte, hindi ako sa buhay ko. <laughs> May gano'ng ugali. Hindi ba, lang araw. Uh, ma swerte rin ako. Tatamaan ko rin tong loto. <laughs> oh, sabi nito, I've been scammed by my husband. Sabi niya, bagay daw sa akin ng color red. Lesson learned. Nagmukha akong ano. Uh, Gano'n, magano'n. <laughs> hindi, dahil sa kahirapan. Hindi naman. Oh. Dahil, alam mo, ang dami kong kilalang mahirap. Ha? Na kinaya ang buhay at hindi naniwala sa scam. Nagtrabaho. Di ba alimbawa ng alang yan si Yormie? Talagang uh, laki sa hirap. Talaga naman nagtrabaho. Ang laki ng ano. Eh, marami pa ho dyan na talagang mahirap. Meron akong kakilala yung ano. Yung may-ari ng isang uh, tinutugtugan namin. Hindi naman siya mayaman, hindi ho siya big time. Uh, siya ho ay sakto lang, ganon Pero ngayon, milyonaryo na, yaman-yaman. Dahil nga sa pagtsatsaga niya. Maraming ganong story eh. ba diba? Trabaho lang, tsaga lang, tapos magiging uh, wais ka lang kung paano mo didiskarte ang buhay mo. Pero huwag ka maniniwala sa one time big time. Ang, ang mga naniniwala lang sa one time big time, mga kurap na opisyal. Yan, marami niyan. Oto yung mga korap na opisyal. Marami niya na ah, yung talagang uh, one time big time o isang proyekto, 40% sa akin. 60%. Diba? O oh, ito. Isa pa, panoorin natin to ha. Ay, nako. Ay, ito pala yung sa ano, hindi ko na-discuss to eh. Meron ng persons of interest ang pulisya. Kaugnay sa pagsabog sa parking ng Naya Terminal 3 noong Sabado. Posibleng rest back ito ng mga kolorong na taxi at porter na apektado ng crackdown ayon sa Manila International Airport Authority. Nakatutok si Mark Salazar. Isang mahinang pagsabog lamang ito nung Sabado ng umaga sa open space parking ng NAIA Terminal 3 sa Pasay. Pero tatlong nakaparadang sasakyan ang naapektuhan ng improvised Molotov bomb. Diyan daw nang galing, sir. Diyan galing. Hindi po pumasok yung nagpasabog ng molotov. Ang uh, galing sa labas. Tinapon dito sa uh, outermost. Kasi alam nila na higpit ang security dito sa, ano eh? sa main. Walang nasaktan sa insidente pero kin ang bisa ng seguridad ng ating pangunahing airport. Na taon pa man din na uh, ngayong araw nagpirmahan ng covenant for security ang iba't ibang ahensyang nagpapatupad ng seguridad sa mga airport. Control naman po natin, there should be no cause for alarm here. Dahil uh, itong uh, insidente na ito ay uh, nakikita natin na uh, these are not the handy workshop uh, terrorists. kaya wag po tayo mabahala. Ayon sa Manila International Airport Authority, malakas ang suspetsya na ang pagpapasabog ay resback ng mga kulorum na taxi at porter na apektado ng crackdown sa Terminal 3. Tatlong persons of interest daw ang tinututukan ng PNP Aviation Security Group. For the past several days, there were series of yung ginagawang crackdown along Terminal 3 mm -hmm. kasi ang dami po report dito ng mga colorum, ah, illegal individual, mm -hmm. mga illegal porters po na nag sa mga pasaherong dumarating na sumakay sa mga ganitong public transport. Oh. Sabi naman ni Brigadier General Jack Wanki ng PNP AFC Group mga barker sa kalsada, sa labas ng open parking ang target ng follow-up operations nila. Possible na malapit yung mga barkers na nambibiktima ng mga dumarating na pasayro. In the guys na ginagay sila, tumutulong sila para mapasakay yung mga pasayro natin na dumarating ay uh, binibiktima nila. So ito, pinatanggal ng security natin dyan sa, sa area. Yun yung possible na ginawa nila. Ang mga susunod na update daw sa investigasyon ng insidente ito ay manggagaling na mismo sa PNP headquarters sa Camp Krame. Para sa GMA Integrated News, Mark. Ako ito lang ha? Ah, dahil ah, tama naman yung sinabi ng security ng, uh, ng airport galing sa labas. Dahil nga sa pag-crackdown nila dito sa mga walang niyang uh, taxi kuno, kung yun ang kanilang ano, ah, ang, uh, findings, Siguro maganda, bantayan din natin yung labas, di ba? Maganda o siguro eh, gawa natin ng uh, paraan kung bakit nagkakaganon hu sa labas. Kasi malaking problema ho 'yan kung ganyan. Kung masasabi natin eh kaya nilang magbato ng ng uh, ano man tawag yan, pampasabog na 'yan galing sa labas. Eh, malaking problema, di ba? Kasi nga eh tandaan natin, ng airport, yan yung pinakamalalaking ah uh, uh, dapat eh, yan ang pinakamatitindi ang security, security di ba? Kaya nga sa mga airport, bawal magpalipad ng ano eh, ng uh, what call this, yung uh, drone eh. Kasi nga yung security importante. Tapos, yung pala, babatuhin lang, kaya na. <laughs> molotov bomb. Okay? Hindi ko alam kung ano yung molotov bomb na yan eh. Yan ba yung pillbox din? <laughs> Hindi natin na alam kung ano yan eh. Kaya lang, dapat may pananagutan yung uh, paligid, yung security niyan. Dapat hindi umaabot yan sa loob. Dapat malayo pa lang. Eh, kasi isipin nyo ito ha. Ah. What if nang galing sa labas, ibinato sa loob, sa parking, di ba? May tinamaan, nasasakyan, sumabog yung sasakyan. Eh, malaking kaguluhan yun. Airport pa man din yan. Eh, magkakaroon na no? kaya dapat bantayan talaga nitong mga kapulisan natin di ba bote na may lamang gaas na may sindi ng apoy oo oh nga grabe isipin niyo umaabot do sa loob paano nangyari yun galing sa loob binato <laughs> ano na naman yun <laughs> sabi nito isa di kailangan ng security diyan kasi nasa loob mismo mga kriminal <laughs> Ay nako, sana lang ha, sana lang oh. Ako may tiwala naman po ako diyan sa may to yung PNP diyan eh. Mike eh, Hindi ko nga alam bakit uh, wala pala sa labas. Malaking kapabayaan po 'yon ha. Well, sa paligid. Medyo although hindi na ng PNP aviation yun. Sakop na ng labas yun. Pero ganun pa man, problema yun. Malaking problema. Masyadong relax na eh. Oo nga eh, 'yun na nga eh. ito, okay, ito, Aha, ito naman, panoorin natin itong, uh, naku, itong mga sukoro na ito. Pinipilit daw na magtrabaho at ikasal sa iba. Ang ilang miyembro ng kontrobersyal na Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Yan ang panibagong isiniwalat ng ilang tumakas na miyembro. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualbez mas malaya at maraming oportunidad. Ito ang pakiramdam ng dalawang batang nakausap ng News 5 matapos makatakas sa Sitio Kapihan mula sa Socorro Bayanian Services Incorporated o SBSI sa Surigao del Norte. Ang 12 anyos sa si Jay, hindi niya tunay na pangalan, ikinuwento ang hirap na naranasan sa matinding training gaya ng maghapong paghahakot ng sako-sakong buhangin sa paggawa ng daan. Hindi kami halos makapagpahinga habang nasa trabaho kasi lagi kaming pinapadali sa paghakot. Pinaparusahan din daw sila ng leader na si Jaren Scilario o Senior Aguila kapag hindi nalilinis sa kanilang barracks. minamasay mase at pinapagulong-gulong po kami sa putik. Sinabihan so, ko na po yung tatay ko na tay ayaw ko na po dito dahil nahihirapan at nasasaktan na po ako tay. Sabi ng tatay ko, tiis lang. Nakatakas daw siya gamit ang maliit na bangka. Nakadalawang beses din na tumakas ang 13 anyos na si Elias Mark dahil sa kagustuhang makapag-aral. Walang eskwelahan doon, kaya tumakas ako. Hindi ako marunong magbasa. Hindi nga kami marunong magsulat. Ang tinuturo sa amin, iskrima. Kasi kapag marunong na at merong mga gera, kami ang isasalang. Pero ang mas nagpasama sa loob ni Alias Mark nang biglang ipinares ang tatay niya sa ibang babae matapos makalabas din mula sa sityo kapihan ang nanay nito. Ang napangasawa ng tatay ni Alias Mark Misis naman ng dati ring miyembro na si Samuel, hindi niya rin tunay na pangalan. Lahat sila may peklat sa braso matapos hiwain ng blade para sa umunoy blood compact. Nasa anim na minor de edad at labin limang nasa ustong gulang ang kabuang bilang ng mga naglakas loob na magsampan ng reklamo laban sa SBSI. Lahat sila may kanya-kanyang kwento ng masalimut na karanasan mula sa dating pinaniniwala ang samahan. Pati nga ro, pagtutuli at paggamot sa si iba pang sakit, itinuturong si Senior Aguil ang gumagawa, bagay na pinabulaanan ng SBSI. Yung naparatang na hindi totoo. Kasi iniisip nila Pinapalitaw na Senyor Aguila ay isang uh, resurrected Christ hindi yan totoo. Totoo naman daw na dalawang taong nahinto ang edukasyon sa kapihan dulot ng pandemya, pero may alternative learning system naman daw at inihahabol na mga naging pagkukulang pati mga ordinaryong miyembro dumipensa sa kanilang samahan. Na sasaktan po kami. Kasi yung Senyor Agila nap napakabait, okay. hindi totoo yung pinagbintang. Kasi yung tao na nagsalita ng gan ganyan. Naingit lang yun, sir. Idinulog na ng News 5 ang mga issues sa edukasyon at health malpractice sa DepEd at DOH para maimbestigahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvin. Nako, patay kang bata ka. May mga ganyan. Ay, <laughs> isip ko tuloy. anyway ayo ko anyway ayoko nang uh, manghusga sa ano eh sa sa ganitong mga pagkakataon pero sana lang harapin talaga nila harapin ho nila ito sa Senado kasi may mga nagrereklamo eh unang-una una, bakit may blood blood compact ano ito sige <laughs> <Okay, okay, okay. laughs> sana lang uh, kasi kung yung disiplina pag disiplina okay yun okay walang problema yun pero yung blood compact pati yung pagtutuli ano ba naman 'yan sana sana lang ah uh, humarap na sila sa Senado sana gawin gawin ng uh, ano ng Senado o kanilang kanilang ano sana si ano no, sana si Senator Tolentino ang ano ang uh, ang maging pinuno ng chairman nitong uh, committee na ito para talagang maayos kasi uh, kung ganyan mga kulto 'di ba? Eh medyo delikado ho ito. Kung kung, kung kulto talaga ho ito ha, hindi natin alam ha. Huwag muna nating usgan. Bahala na ng uh, kung ano magiging findings ng Senate kung tingnan natin kung ano mangyayari sa Senate hearing. Pero kung talaga nga namang ganyan ang ginagawa nila, eh, ba may pagkakulto talaga. <laughs> Parang, di ba? Parang ang bait-bait nung... Ang bait-bait pa naman ng itsura nung kanyang... Ano ba pangalan nyo? Senior, ano? Senior Aguila. Para tuloy gusto kong tawaging Senior Vlog. Naalala ko na naman yung hirit ni ano ni ni pangalan nito ni Ninyo. Mire kasi si Ninyo eh. May, may, message ako, sabi niya sa akin eh. Ano sabi niya sa akin? Gusto ko daw bang ako magpinuno ng kapisana ng ng mga vlogger sa Pilipinas. Alam nyo, ito ha, paulit-ulit ko ito sinasabi sa inyo. Ako, kung gigisingin ako ng umaga, hindi ko talaga gagawin. Magkamataya na. Ni hindi ko nga gawing mag-ride ng umaga eh. Para lang gawin ko yung gusto ko eh. Hindi, hindi ko gagawin yun hindi ko nga uh, kahit nga paaralan eh, hindi ko ginawa 'yun. Eh. Haalala ko talaga nung kahit college ako, wala makakagising sa akin sa umaga. Ay, <laughs> sino ka pa? Ayoko talagang gumising, magkaroon ng responsibilidad na ganyan kaaga. Totoo lang, ha? Ay, hindi hindi ko gagawin na uh, maging pinuno. Ay, tural lang mo pag ganyan pinuno, kailangan mong magagising uh, na maaga, responsibilidad hindi ko gagawin. Saya-saya ko na nagbo ng ng madaling araw, gabi, di ba? Bakit ko ubun Kaya, yung mga... Ewan ko nga dito sa kay Ninyo, eh. Nagulat talaga ako sa kanya kasi usually, pag nag-message yan si Ninyo, nanghihingi lang yan ng, uh, ng, ano, ng uh, donasyon sa mga project-project niya. This time, galit na galit, pinagmu... Kung ano-anong kabastusan ng... Uh, lumabas sa kanyang text sa totoo lang. Tapos gusto ko nga, papatulong ko nga sana yung sasabihin ko, Brad, ano nangyari sa'yo? Pinasukan ka ba ng hangin sa utak? Gaganunin ko na, ano ba? Gusto mo ba ng donasyon? Ayuda, ano ba? Gusto mo? Diba? Sa totoo lang, eh, kaya lang sabi ko, kaya mo na siguro. Pag sabi nga nila, pag pinatulan mong ang ano, into-into, ito-ito into -into ka rin. Diba? Kaya hindi ko na pinatulan. <laughs> Yung totoo ha. Kaya sabi ko, alam ko na nga may problema itong taon to eh. Bakit ko pa ito papatulan? <laughs> ha? Hindi ko na pinatulan. Alam mo, sa Pilipinas talaga, usong-usong uh, nga -usong, uh, mga, ano eh, mga kulto. Speaking of kulto. Ha? Huh? speaking of kulto, okay? Uh, kaya nga, paulit-ulit na niya sinasabi dito eh. Uh, ayokong magkaroon ng kulto. Bakit? Hindi ho. Kasi ang importante sa atin sa pagbablog, uh, ayoko yung... Kasi may mga nagsasabi, di ba? Sino ba banat ba yung ano natin? Kasi minsan may, may mga may mga wari na, nakiki, na nakikilala tayo sa labas sabi nila o banat bay sino na ba presidente natin susunod o banat bay sino ba ang senador natin ganyan ganyan sabi ko sa loob loob ko uh, bago kayong ano matutuho tayong mag research matutuho tayong mag uh, maggumawa ng sa sarili nating pag-aaral sa mga kandidato wag lang kayong Al 19 ko minsan yung yung ad admiration o no? yung yung uh, dahil na na naniniwala sila sa sinasabi natin eh minsan tayo tinatamad daling mag-research wago wag. kasi dapat to talaga kayo kahit si ano ho tayo gawin n'o natin yung ano natin wago lang kayo bastang-bastang naniniwala sa amin sa mga Banateros Brothers wago kayo basta man maniwala gawin niyo yung research nyo. Uh, pag sinabi kong ito eh sa tingin ko okay to si Senator Bongo. Alamin nyo, ano ba talaga ginawa ni Senator Bongo? Hindi lang basta ganun, di ba? Kasi kung ganun, ko e ayoko maging katulad kay Libayan na parang kulto yung mga tao niya doon. Di ba? Kasi yung yung tao niya doon, mali na sila, pinagpipilitan pa rin tama. Yun ang kulto. Mantakin mo 3-0 na. Talunan ka na eh. 3-0 na, tapos sasabihin lang sa'yo nung, nung libayan, ang goal ko kasi hindi manalo. <laughs> oh. Tapos sila naman naniwala din. Ah, oo nga. Ang goal kasi hindi libayan hindi manalo. He just wants to make 18, ay 16 to 18. Sinto-sinto <laughs> <Woo! laughs> eh, di ba? Di ba? gusto niya palang baguhin from 16 to 18, mag-Congressman siya o di kaya mag-Senador siya. Kahit anong putak mo dyan sa pagbablog mo, hindi mo magagawang 16 to 18. Tapos, eto ha, ganito sila kasintusin. Eh, sabi ko nga, grabe. Wala na talaga sa hulog tong grupo nato. Meron pa silang sulat-sulat. Gagawa tayo ng sulat. na We want 16 to 18. if you think yung sulat-sulat will do you something good, ewan ko kung saldupalop ka pinanganak. you do not know how to negotiate. Alam niyo how to negotiate? Magbasa kayo ng... Naku, magbasa basa kayo ng libro how to negotiate. You don't do na... Ah, uh, anong pakialam ng mga congressman? Makakreate ka ng libo. Hindi eh, ka sigurado makakakreate ng 10,000 sulat pirma na nagsasabing oh, kahit nga isang milyon. <laughs> Imposible mo magawa yun. O oh, I mean, kahit babasa pala ng congressman yun, wala silang pakialam dyan. Remember, this congressman, eh, sa kanila ang importante, iboto sila ng constituent nila. Hindi importante sa kanila kung anong gagawin nila. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Hindi nyo ba napapansin? Ang kakapalang mukha ng mga congressman, bakit? At the end of the day, hindi naman sila, hindi naman tayo ang piniplis nila eh. They don't care about us. Ito mga congressman na to, ang piniplis lang yan, mga kapitan. Distrito nila. Yung distrito nila, yung mga constituent lang nila na boboto sa kanila, doon lang sila nakapokus. Kaya nga sa totoo lang ha, alam nyo ba na mas, uh, mas madali pa ang district congressman kaysa sa party list? Party list kasi ang laban mo nationwide. Okay? Kaya alam, mababa lang ang kailangan mong boto pero gayon pa man, nationwide yan. Ang dami mong kalaban dyan. Sa distrito, iilan lang ang kalaban mo dyan. Pupokus ka lang sa kalaban mo, ilan ng butante ng distrito ko, sila lang ang ipiplis ko. So yung mga sulat-sulat, yung mga... Walang katarantaduhan niya. <laughs> Siyempre, hindi siya inyo ituturo ng Panginoon niyan na silibayan, kaya mukha kayo tuloy yan, oh. Eng, -eng. <laughs> e, lang ang totoo dyan, eh. Oh, tapos, sa tingin ninyo, mapupunta from 16 to 18? <laughs> gusto nyo maglabi, edi eh, lapitan nyo mga senador, yan. Tapos, eh, ilabi nyo sa kanila. O, oh, eh, paano makakalapit yan? <laughs> Lahat na siniraan ng senador. ba? <laughs> diba? Kasi nga, huwag kayong, ano yun ang problema kasi dito sa mga kabobo na ito, eh. Basta lang kayo nagpapapaniwala sa sinasabi ng, ng vlogger na yan. Kayo naman, uto-uto, sunod-sunuran. <laughs> Dinaig nyo pa kulto. Di ba? Dinaig nyo pa ang kulto. Mali na, sinusunod nyo pa. Ewan <laughs> ko sa inyo. Ah, <laughs> oh, ito pa. Panorin natin to. Uh -huh. Ah, eh, ito. Ito, ito, ito. Maganda ito. Matagal po kasi akong nagsilbe bilang endorser ng isang remittance company. Uy, sana, At ako oy. po ay nakaikot din sa halos sa buong Europa, buong Asia, hanggang Lebanon. Habang naggegera po doon, nakapunta po tayo. Meron po talaga tayo ngayon problema dyan sa mga nanluloko sa mga OFW, lalo na po sa social media. Sa page lang po na natin, makikita nyo doon, biglang sumusulput talaga eh. Siguro po, tama po yung sinabi ninyo, Uh, Senator, na magkaroon talaga da dapat tayo ng matinding parusa uh, dito sa mga gumagawa nito dahil tinatawag nating mga bagong bayani ito dapat yung mga nanloko sa kanila mas may mas mabigat na parusa marami po tayong kilala na mga naloloko po nito katunayan madalas ko po itong pinararating sa ating kaibigan na si Arnel pagka may mga ganitong mga ganap po uh, kaya totoo po yung sinabi niyo mahal na senador Ayun. So, iyan ang uh, isang maganda dito kay Robin Padilla eh. Di ba? Kay Robin Padilla na lagi niyang... Uh, ano eh kasi ito eh. Alam nyo, ito yung tao na sinasabi nila, pinagbibintangan nilang hindi matalino dahil hindi nag ingles Yan ang katotohanan. Pero itong tao na to sobrang smart nito. Bakit to kanyo? Kasi nga, may ano siya, meron siyang touch sa baba. Ibig sabihin, talagang alam niya mga pinagdadaanan ng mga kababayan natin. Lumilibot to. Ka Nung panahon pa lang ni Pangulong Duterte, lumilibot na ho ito sa mga OFW natin. Kaya alam niya yung nangyayari sa OFW. At kaya nga sinasabi, suggestion niya ni Senator Tulpo, dahil siya ang head ng, uh, alam ko, ng committee na ito, dahil sa OFW, siya ang head niya, eh sinasabi niya na uh, patindihin pa yung parusa ng mga scammer. Lalo na ho sa, hindi ko nga maintindihan eh, bakit uh, ang, until now, ang dami pa rin mga fly-by-night agencies, yung mga nagsusulpotang agencies na, ewan ko ba, kaya yan, nandyan ng ano eh, ng problema ng immigration eh. Human trafficking, hindi doon sa pagtanong-tanong. Gusto niyo na solusyon diyan sa human trafficking? Wala namang human trafficking kung walang mga agency na mga scammer na agency. So dapat ang puntiryahin, ika nga, eh hindi yung mga maliliit, yung mga biktima. 'Yun ang 'yun pinupuntiryahin nila, yung biktima ng ng scam. Eh. Dapat ang puntiryahin nila yung mga agencies na nagpapalipad ng wala tamang dokumento, yung mga hindi-rehistrado. Kaya nga, ang sabi dito, ito ang tama. Instead na higpitan doon sa immigration, yung mga aalis, mga lihiti mong aalis, di ba? lihiti mo yan eh. Yung iba, karamihan dyan, lihiti mo. Sa, di ba, datos na lang eh, sa dami-dami ng na-offload, iilan lang pala, ang talagang nasa human trafficking. So doon pa palpak na yung campaign na yan. O, kung talagang gusto nila masawata yung human trafficking, patindihin ang parusa nitong mga scammer na ito. Yan ang tama. Kaya tama itong si Senator Robin at si Senator uh, Tulpo na plano nilang patindihin po ang mga parusa dahan ng parusa pagdating sa mga scammer. Kasi kung matindi parusa niyan, talagang masasabi mong life imprisonment, ewan ko na lang. Ewan ko na lang kung meron pang, alam mo yun, ay nako, kasi naiirita ako eh. Bakit kanyo? May mga katulad talaga tayo ni Libayan eh. Ayoko na lang uh, banggitin pero talagang meron tayong mga ganyan. Eh. <laughs> na irereklamo lang niya ito. Sigurado 'yung mga ganitong style kasi para lang labanan si Tulpo, si Robin Padilla para magka magkaroon siya ng engagement viewers, 'di ba? Eh kahit tama na. Tama naman 'yung ginagawa ni Senator Tulpo at ni Senator Padilla. Tama 'yung ginagawa nila. Eh. Pag pinatindi mo 'yan, mawawala yung mga talagang mga scammer. I-amend yung batas. Eh, eto, punta tayo dito. Halimbawa na lang nito ha, papakita ko sa inyo ito ha. Yung uh, driver ng SUV na diniskas ko sa isa kong video. Panoorin nyo yun ha, pag di nyo pinanood yun. Maganda yun, promise. Ha, e, eto na. Siyempre, anong ending? Walaan niyo anong ending ng nanduro? Ah, ah, Saan yung kayag mo? Ganon, ganon. Ano sa tingin yung ending? Sorry. <laughs> Sorry. Lagi namang ganon eh. Panduduro at mura ang inabot ng driver ng isang kotse sa nakasagutan niyang SUV driver sa General Trias Cavite. Nagsimula ang alitan sa tila pagharang umano ng SUV sa daraanan ng kotse. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon. Kanan nako, ha? O, ha? O, ha? O, oh. ha? Kanawa na O, ha? O, ha? Ay, nako. Ang bala oh. ka dyan. Sa dashcam video na ito ng driver na si Jared Bacion. Kita ang tila pakipagpatintero sa puting SUV. Sa kanyang harapan, habang bumabiay sa Lancaster General Trieste Cavite nitong Sabado ng Tanghali. Makikita sa kuha ng dashcam na nakalulusot naman sa SUV ang ibang sasakyang nag-o-overtake. Pero pag siya na ang magtatangka, tila sa jasang hinaharangan. Pagdating sa isang intersection, mag u na raw sana si Basyon, pero ayaw pa rin siyang palusutin. Ano ba? Kaya binusinaan niya na ang SUV. Dito na bumaba na asando at shorts na driver oh. at ilan pa nitong kasama galit na kinumpronta ng SUV driver si Basyon. Na, gigilita mo ako, bubusina ka pa. Ha? Oh, May dashcam kami. Oh, may, may dashcam din ako. Ano ah. Lang, lang, pa kailan mo? Ah, Lalo pa nagalit si ang driver lang. ng SUV. Sa, lang makita na, na kinukunan siya na, ng video sa, na, sa, sa na, cellphone. cellphone. Diduro-duro pa niya si Basyon. Puro ka pa ganyan. Oo. Oh. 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 Yan ang f*** mo. Yan ang f*** mo, sir. Sige, sir. Oh. Sir, anong-anong? Suggestion ko lang sa'yo. Oh. Sige, Huwag kang ganon. Nako, wag kang dabol. Wag kang dabol. Ha? Huh? sige po, salamat. ka, sumingit ka. Sige wag po. mo akong anuin. Oh, sir, sir. Tama na. Huwag mong bulabugin. Wag mong bulabugin. Ang bubulabog pala pagka, pagka nang busina pala kayo, nang bubulabog kayo, no? Pambira. Sila... Inawan na ng kanyang mga kasamang SUV driver sandali siyang umalis pero sumugod ulit. nakainom kayo na sir no? Nakainom mo ka o oh, yan oh, yan, oh, cellphone oh, oh, mo? Oh, wow oh, wow oh. wow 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 Maya maya, dumating na ang ilang security guard para umawat. Hanggang sa umalis na ang driver ng SUV matapos ka... Hanggang security guard ka lang pala eh. Wala ka pala eh. Wala ka pala eh. Pag ganyan ba pwedeng barilin for self-defense? Hindi po, hindi po. Hindi pwedeng barilin yung ganyan. Huwag ganun, ha? Huwag ganun. Uh -huh. Eto, tatuloy natin. Usapin na mga gwardiya. Ayon kay Basyon, bago pa man ang tagpong nakuna sa dashcam, ay pagaywang-gaywang na ang takbo ng S... Kita mo, nakabukas ang pinto. Saka nakakita ng matinong driver na nakabukas <laughs> ang pinto. Tingnan mo, ha? Nakabukas yung pinto. <laughs> Yari ka sa akin. Ha? Kakain ka ng alikabok nakas bukas siyang pinto. Etong si, ano, si, si boy, eh, bu, bulabog. Hoy, boy, bulabog! QB pero nang subukan niya mag-overtake ay bigla raw kumabig ang SUV sa direksyon ng coach. Binubuksan niya yung pinto para hindi makasingit eh. Nag-swerve na naman siya pa kanan which is doon na ako sir mababangga ma sana sa kaliwang. Ah siguro nakita niya yung ano mukhang bata to nakasalamin pa oh. Yayariin ko to. Tapay ng sasakyan ko. e bumusina ako sa kanya ng mga 1 to 2 seconds sir. Para ma-aware siya. Kasi hindi na tama yung pagdadrive niya nun. Pag ako ko, sir, napa, ano siya, napa napamenor siya. Tapos bigla siya, after ilang segundo, nag-overtake na siya sa akin, sir. Uh, Dabis daw na kinatakot ni Basyo ng insidente. Kasama niya kasi noon ng kanyang asawa at anim na buwang gulang nilang anak. Naipablatter niya ni, ni Basyo sa barangay ang insidente. Kanina, dumulog na rin siya sa programang Wanted sa Radyo ni Senator Rapi Tulpo na contact ng programa ang driver ng SUV na kinilalan si J.R. Cesar. Dito na humingi ng dispensa si Cesar sa nangyari. Gusto ko humingi ng pasensya. Oh, anong pasensya? Yabang mo tapos pasensya. Wala pala yabang mo eh. Yung yabang mo, wala pala eh. Pasensya, pasensya. Oh, ah, ano? Atabang atao ka, JR. J.R. Cesar. Gusto ko humingi ng pasensya, patawad ko ano man nangyari sa atin kasi na-trigger ako. Kasalanan pa namin! Na-trigger ka! Hindi kasi kaya eh, di ba? Oh, oh, oh. tapos kayo, bigla kayong yung pasensya. Hindi! Panindi ka mo yung yabang mo! Sana, bago mo sinagot yung tawag, uminom ka. Hindi, joke lang po, joke lang. Di ba? tapang eh. Akala mo kung sinong siga eh. Dapat dito inahamon na sun... Eh, ah. okay, wag naman, wag naman, wag Banat, bye. <laughs> Alam mo, dapat sa mga... Sa mga toto, to mga nagro-road na ito, gumawa kayo ng Battle of the Road Rager. <laughs> Maganda yun! Di ba yung mga siga sa karsada? Since ang tapang nyo naman, mag, mag magkaroon tayo ng Battle of Road Rager. Sabi ni Jay ko, bumait si Boy Bayag. <laughs> boy Bayag! <laughs> Pangalan mo pala, J.R. Cesar, ha? ha? Atapang at tapang atao ka pala, ha? O, oh, tas biglang i -i ka, sorry. Wala ka pala, eh. Wala ka pala, eh. Patawad kung ano man yung mga nangyari sa atin. Kasi nag-trigger ako yung time na yon siyempre nasa alsada po tayo yung sa pagbusina po tsaka yung sa medyo nagkadikitan hindi direktang nasagot ni Cesar kung bakit hindi niya pinalulusot ang kot sa inibasyon pero agad niyang nilinaw na hindi siya lasing noong nangyari ang insidente at pagod lang daw siya tinatanggap naman ni pagod may panahon ka pang umalis ng <laughs> ng kotse mo wala ka pala eh. Wala ka palang bayag eh. Ay, <laughs> oh, Wag naman ganun, Banat Bay. Nahulaan mo yan, Banat Bay kapon. Sabi ni Maria, hindi. Actually, common na yan eh. Oh. Mag-iinit ang ulo sa karsada, tapos hihingi ng pasensya. Di ba? mag na yung ganyan eh. Magtatapang-tapangan. Tas biglang pagating ng ano, sorry po, pasensya na. No. Eh, ano eh. <laughs> ang problema natin, Anong kakaso na naman sa kanya? Basyo ng pagingin ni Cesar ng tawad, pero dapat pa rin daw siyang managot. Tinatanggap ko po yung sorry, pero ano po muna tayo sa legal ko? Sa mga authority ko, ano po yung... Alam mo, doon ako pinakanabastusan sa kanya eh. Yung pagtakip niya sa cellphone. Yung sorry, pero ano ano oh? po... <laughs> Wag mong gagawin sa akin, kukurting ko, singit mo <laughs> Muna tayo sa legal. ko sa mga uh, authority, ko, ano po yung magagawa nilang ano. Uh, di alam mo, traumatic yan. Wari, lalo-lalo na kasama mo yung asawa mo, tas may anak ka, tas gaganyanin ka. Sa totoo lang, that's a threat. Hindi, threat threat to yan. Di ba? Yung uh, ginanon na, sana kung sigaw-sigaw lang, hindi. Pambira talagang, pinasok pa yung ano. Naku. <laughs> kanta talaga ako nakakawon nakakita ng ganyan? <laughs> alam mo gagawin ko, bubunutan ko, ko oh oh Sasabihin ko, oh, love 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 <laughs> Siguro, <ma> <laughs> Lalo mapikong, love lab, bre. Live. love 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 Yeah, na lang tayo, Brad. Wala mangyayari sa buhay natin to. Magkaka-problema ka pa sa pamilya mo. <laughs> Hindi to to. Alam mo, isipin mo na lang magugunaw. <laughs> Siguro tata kayo ano? Brad, magugunaw na mo to. Magmahala na lang tayo. <laughs> Baka tumawa na lang yun, eh. ah uh, dun, dun na lang po muna tayo. Ang pinaka-concern ko nga po is yung ma-revoke yung sorry, ma kung pwede po ma-revoke yung license niya or ma-suspend tapos yung sa ayo sabi sa naman ito. doon dapat kayo sa road rage ni, ni yung walang karsada <laughs> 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 alam mo sa totoo lang ha motovlog, ah um, batala motovlog, ang gulo na ng mundo hinaluan pa nung <laughs> ewan ko ba <laughs> Rodriguez sigurado ka bang karsada yan? <laughs> Sipin mo, may ganun pang argumento. Pantangal pantanga lang eh. O, tuloy. O, eto. Kung naman po sana mawalan siya ng trabaho. Kasi may family po siya, may dalawa po siyang anak. Naunang na rin naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office laban kay Cesar. Handa naman daw siyang umarap sa mga otoridad si kaugnay ng insidente. Nagpapalitan mula sa frontline, Gary De Leon, News 5. Alam mo, dapat talaga tanggalan ng lisensya to. Sa totoo lang, dapat tanggalan eh. Pero alam mo, ito matindi dito. Ito matindi. Papakita ko sa inyo ha. Oh. Ito na eh ito, may nag-react. Ewan ko ba, ano man tawag mo dito si Antor 3.0? Ay, 3.0, ayan o. No? Oh. Ano rin nyo ito? Yan, magandang araw dito, mga kapatid natin, natin. kayo. As in, matatawa kayo. Ito pa reaction niya. Sa, may e sa e eksena na, na to. Na ito man. reaction niya. Ngayon, so, oh. syempre, naisip na naman natin yung sagutan namin ni Fiscal EJ tungkol dun sa anti-road rage bill ng mga Tulfos kung saan siya ay nagkaroon ng ad hoc rescue or in other words, invento na hanggang ngayon hindi niya pa rin sinasagot. Mm. Pati rin yung sa uh, reckless driving, hindi mm. niya rin sinasagot. Mm. Ngayon, nagkaroon na debate lahat-lahat. Sabi niya, wag na daw pag-usapan. Yung sa Bangayan case, hindi niya pa rin sinasagot. Kahit sinagot na. Oh. Sige lang. Ano oh. ba yun? Fiscal oh. EJ, di ba sinabi mo, ang purpose mo dito sa internet ay magturo ng batas. Payo ko Bakit lang sa'yo. Bakit ayaw mong... Payo ko lang sa'yo ha, ah, uh, Fiscal EJ. Huwag mo nang patulan itong uh, kahul ng kahul na ito. Natural. Bitter to kasi. Ngayon, ano siya, sobrang bitter niya kay Fiscal EJ. Sobrang bitter niya. Talo kasi siya eh. Kaya Piskal EJ, don't stoop down sa kanyang level ha. Don't. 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 Wag na wag kang bababa sa level niya. Panalo ka na eh. You're the winner. Pag bumaba ka sa level niya, wala. Wag mong Kasi ito, umiiyak na lang to. This is a form of... Hindi na may tsura pa lang oh. oh. Paiyak na yan eh. Eh pa lang. Iyak na talaga eh. Iiyak na yan. Konti, alam mo, konti na lang. Feeling ko tala, talaga medyo... Uh, ako may, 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 suggestion ako dun sa ano niya, yung sa kanyang partner. Ma'am, ano ho nyo? Mag, uh, magbakasyon vacation po muna kayo para maka-emotional survive itong, yung, itong partner mo. Kasi nagwawarla na sa social media. Kung ano-ano na sinasabi. Wala na talaga sa hulog yung kanyang sinasabi. Nang halatang-halatang nag-meltdown ano eh, nag na alam mo yon nang may na, na eh. Kitang-kita mo na na yung, yung kanyang mga position sa argumento, wala na talaga sa hulo. E tinan nyo itong position niya. Iliwanagin sa mga nanonood sa'yo, total may regular na live stream oh. ka na. Sinabi mo, di ba? Oh. May regular na live stream ka na. O bakit ayaw mong sagutin yung mga pending questions sa'yo? Oh. O, pag Ako, sinasagot ko lahat. Okay. Wala akong iniiwan sinisigurado ko na kapag ikaw sinachallenge mo yung mga sinasabi ko, nagpapaliwanag ako. Ikaw, bakit hindi? 3-0. Panalo. Kaya na muna. <laughs> alam niya, natalunan siya. <laughs> hindi, totoo. Alam niya, natalunan siya eh. Walang biro. Kaya, kaya init na init siya eh. Alam mo yun, ay, parang ano ito eh, ito yung talo ka na sa basketball, di ba? Tapos nagwawala pa. Para lang, pag pinatulan mo, uh, talo kayong pareho kasi nakipag-away ka rin. Kaya wag na, easy na lang, easy na lang, uh, EJ, ha? Wag na ho kayong ano, wag na ho kayong papatol. Uh, masyado na ho mababa itong tao na ito. Nandun na sa, sad-sad na. Sad-sad na ho ito. Wala na ito, di makakabangon to. Hindi na ho makakabangon to. Huwag nyo nang, pag pinatulan nyo, babangon pa ito. Sad-sad na ho siya. May balita nga sa akin ni eh. Kesyo, nabawasan na ho ng subscriber to. At maraming nagmem, alam mo, meron nga ako nababasa babasa, Na sinasabi, dati kami subscriber ni... Ni... ni Libayan. Nag-unsubscribe na kami. Dahil doon sa debate. Kitang-kita namin. May mga nagaganon eh. Nakikita ko sa comment eh. Oo. Kaya nga, alam nyo, Fiscal EJ, sad-sad na ho ito. Konti na lang, talagang iiyak na ito online. Pa, di ba? Bakit ayaw magpaliwanag nung nanalo? Mm. Di ba? Hindi ganun yun. Nakapag natapos na yung debate, hindi na pag-usapan, hindi ganun yun. Yun nga ang umpisa. Wala na. Bagsak na talaga to. Grabe, no? Sobrang ano na yun ito ni Atty. 3.30. Atty. 3.0! Talo ka ni! Hahabol ka pa! Ang na, ulat na, ulat na. Para pag-usapan itong age of sexual consent. Mm. At saka update sa age of sexual consent, mga kapatos natin, may mga 5,000 plus na na-sign ups <laughs> doon sa letter na papadala natin. Huwag kayo magkaalala, mga kapatos natin. Uh, ginagawa na po yung letter tapos i sunugin niyo letter nyo lang it sunugin nyo yung sunugin letter hindi <laughs> e alam mo maganda since believe na believe ka naman sa sarili mo libayan kumandidato ka sige na please lang kumandidato ka magabuloy ako oh 500 oh magabuloy ang 500 500 pesos it will ano it will go through several amendments kasi ilalabas din yun sa ating community para pwede kayong mag-input ng inyong mga gustong ilagay dun sa letter na yon and we can send it. Marami na hong ano rin, no? Marami na rin hong uh, pinadala sa akin na interested na mga mambabatas, hindi lang po iisa. Wow! Okay? So, ito. Fiscal EJ. O, panoorin mo ito. Oh, sir, sir! Tama na! Sir, sino na Tingnan niya yung puntonya dito ah. Tingnan ninyo. Alam mo kaya ako i-discuss 'to? Kasi ito ang simbolo ng ng maling citizen ng Pilipinas. Yung yung ganitong attitude, ipapakita ko sa inyo na sablay na sablay. Kawawa tayo pagka inadopt natin tong ganitong klaseng attitude. Please, ah. May pagmumura. So, ibig sabihin, pasok yan sa anti-road rage law. ba diba? Na sinusulong nila. Oh. Ilan ang kulong ng taong ito? At least two years. Okay. So? So? Hmm. Ayaw mo. Din, sir, ganun din po. Ganun din, sir. Ang mo pa eh. Oo. Nakaino sir, nakainom kayo, kayo eh. sir, no? Nakainom Nakain mo pa ka. O yan, yan. Tekpo mo? Whoa, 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 whoa. Sir, ano? Oh, thank you. Oh, plan. Thank you, thank you. Sisingit ka. Sumingit ka. Ano yan? Ano yan? Ano mo? Wow! May physical na rin. Oh. May force. Na... Pajuta, pajutes. Salamat po. Ito, simulan ko na, brother. Pakibigay na lang sa kanya para sa kampanya niya. Huwag ganun. <laughs> Grabe, bigyan natin ng donation kaya yan, ano? Hello, boss, bayan sa mga banateres. Tuloy lang ang tamang pamamalita. God bless. Shout out sa bu... Habi si Joey Balasta. Hello po. Oh, hello, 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 Joey Balasta. Ginamit. Oo. Oh. So, ibig sabihin... Ano? Oh, ibang count na naman. Oo, oh, ngayon. Kasi yung mangyayari dun sa anti-road rage law, mga kabatas natin, na pinapasa nila. Ah, oh, ito so, yung argumento niya. Yung bill na yun na pinapasa nila. Ang mangyayari dyan, syempre, bawat pangyayari doon, eh magiging isang count. Ngayon? So, mga kabatas natin, kung yung isang act mo na nag ka, it can result to different counts. Ngayon? Yung nagmura ka, one count. Okay. Kapag tinulak mo, nanakit ka, one count. Okay. Okay? Tapos? Tignan nyo. Balikan natin kung ilan na na-violate na dito ha. Aha. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mga kabatas natin, Sobra yun. Ayun! <laughs> so, sobra yun. So, sakto lang. Dapat, pag ikaw nagawa ng ganyang road rage, wag ka naman masyadong parusahan. Sakto lang. Mild. Grabe naman, ang tindi naman ng parusa. Eto ha. Alam mo kung bakit katarantaduhan ito? Para ito yung mga nagre-reklamo doon sa bakit naman na mahal ng penalty ng pagpasok sa bus lane? Bakit naman 1,000? Di ba pwedeng gawin dalawang na lang yan para ka-affordable? Paano kami mag, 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 ano, magbabasway kung hindi na nami afford yan? Di ba? Maraming salamat, Jing. Ha? Hindi, isipin nyo yan. Ha? That's the purpose of the law. Matakot yung tao na gawin yung dapat niyang gawin. Ay, tang. Oh my gali, abogado ito. <laughs> Isipin mo yun, ha? Yun yung sobra naman yan. Sobra naman yung batas na yan. Bakit naman masyado? Anong gusto mo? Light? Anong gusto mo? Yung batas medyo inaamo-amo ka pa? Yung, oh ha, since nagmura ka, tinapik mo yun. Bigyan ka ng ilang araw lang. Kasi kawawa ka naman eh. Kawawa ka naman. Hindi, na hindi Isipin mo kung ito'y isang senador. Wala na talagang pag-aasang bayan natin. Kaya naiirita ako sa mga nagsasabi, ah, antay batas na yan sa karsada. Kasi yung ano na yan, hindi, affordable. Ano ba po? Da, tanungin nga kita, ano bang ba purpose ng batas? Para ma-afford ng tao? Hindi, doon sa mga anti, nagsasabing anti-pura. At ikaw naman, Libayan, anong purpose mo sa batas? Para yung kaya lang, yung sakto lang, huwag naman masyado, yung sakto lang. Yung kayang gawin lang at uh, kayang pagbayaran lang. Yun ba? Yun ba ang purpose ng batas? Hindi yun makatarungan. Hindi na makatarungan yun. Sa ibang lingwahe, anti-pur yun. Uh. Nakikita nyo na kung bakit isang maling halimbawa ito sa bayan natin? Kaya ka nga gagawa ng batas para talagang wag sun wag ano eh, uh, wag suwayin, di ba? Hindi yung masyado naman 'yan, ang bigat naman 'yan. Hindi naman makatarungan 'yan. <laughs> ano ba gusto mo sa batas? Hindi, bakit sagot ako libaya? Anong gusto mo sa batas? Yung madali lang pagbayaran. ba? Diba? Yan ang problema kasi pag ipinopolitika mo yung argumento mo. Bakit? Kasi galit ka na si Tulpo ang nagpapasa niyan. Kinukontra mo lang kasi yung batas because it's Tulpo. <laughs> galit, grabe. Kasi isang outburst ng galit 'yun eh. Tapos ang taas-taas ng ay sandali, mali 'yung Ang taas-taas ng penalty. Buti naman kung hindi ganong kataas 'yung penalty. Di okay, 'di ba? Pero ang problema dito, isang outburst ng anger mo, ang dami-daming ito. Oh. Tama nga naman. Masyado naman 'yan. Masyado naman yung batas na yan. Masyado naman. Uh, ok Wala na. Wala nang magagalit niyan. Wala na magro-roadrage niyan. Siya na rin ang sumagot dun sa tanong niya eh. eh. dahil sa tindi ng parusa, wala na. Wala na magagalit. Wild gesturing. Di nag wild gesturing siya, di ba? Oo. Oh. Uh isang count. Oh, tapos? Cursing. Oh. Or using bad language or oh. any form of verbal insults. Oh. While gesturing, yung duro-duro niya, isang count na yon. Okay. Cursing. Oh. Bad language. Two counts na siya. Oh. Any physical attack oh. at another or an attempt thereof. Nung ginanon niya, tatlo na, mga oh. natin. Oh. Number six, any use of force against a person. Apat na. Oh. Four counts na siya oh. ng road rage. Oh. Any kinds of threat or intimidation, pasok din. Reckless driving, pasok oh. din. Kasi ginanon niya, di ba? Oh. So mga kabatas natin, ano? yung iisang act na yun, oh. na ginawa nung taong yon, mapaparusaan siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Depende pa kung ilang siya beses nagmura. Depende pa kung ilang beses siya nanakit. Or if it is a continuing act. Oh. Di ba? So, Ngayon, ang tanong kasi dyan, maaabsorb ba yung mga yan? Yun yung mga kailangang ipaliwanag. <laughs> Alam mo, dinaig mo pa talaga yung paniniwala ng mga kulto. Una-una, hindi naman ganun yung... Uh, uh, sa tingin ko ha, sa tingin ko lang Kung magkakaroon man ng Kasi tandaan natin, hindi pa naman yan batas eh Bill pa yan Okay? Ibig sabihin, pag-uusapan pa yan Uh, lilihain pa yan, di ba? Kung sabihin talagang aayusin pa. Pero ga gayon pa man, yung pinaka idea mo is dapat hindi malupit yung batas. Hindi dapat ganyan. Kasi nga, kawawa naman. Kawawa naman yung nag-road rage. <laughs> Alam mo, nung pinapanood ko to, eto ang komento ng hindi isang abogado. <laughs> Ito ang komento ng isang taong troll. Troll ni Tulfo. Dito, sagutin niyo ako. Anong, anong klasing pananaw yang ganyan? Ay, kayo nga mga nasa ibang bansa, ang lupit ng batas ninyo. Magbaneo ka ng lasing. Ano, ano, anong meron? Sige nga, ho. Anong meron pag nagmaneo ka ng lasing sa ibang ba sa bansang kinabibilangan ninyo. Sige nga, sagot nyo ngayon dyan. Ano ang pagkayo ng maneho ng lasing? Ano mangyayari sa inyo? di ba? Diba? O, ano pa pag nanakit kayo? O, sige, an anong, an alam ko DUI. Ano nga mangyayari? Anong resulta? Anong penalty? Anong mangyayari? O, tanggal lisensya. Kulong. O, 100 lapad. Grabe naman, 100 lapad! <laughs> Ano yung 100 lapad? Hoy, malaki-laki yun ah. Tanggal lisensya kulong. Oh. Ayan oh. 'Di ba? Deported, arrested. Oh. Ano pa? Ang dami pa eh. Oh. Kaya gupit lisensya. Pero May ba lolo ko nyo Okay, gupit lisensya talaga. 'Di ba? sa Australia, tanggal license mo tapos laki bayad mo. Oh. At ah, 370,000. Ako grabe naman. Masyado naman 'yan, Jing Corpo. Sabi mo sa Japan, magagalit si Libayan niyan. Antay yan? yan 370,000. Paano na bababayaran niyan? Hindi na ako inom ng lasing. Ay, hindi, hindi na ako inom ng lasing. Hindi na ako magmamaneho ng lasing. Hindi niya talaga magets yung yung ano no, yung purpose nung road rage na bill na pinapasa no. 'Di ba? Kasi nga kapag vague yung batas na 'yan, hindi rin makatarungan. Tapos tignan niyo mga kabatas natin, 'di ba? Merong ganyan. Tignan niyo yung penalty na makukuha niya. Mm. mm. Ilang counts na yon lahat mga kabatas natin nang <clears throat> pinaparusahan doon sa anti-rage road rage law na yon na pinapasa nila ginawa 'di ba so mga kabatas natin oh no injury or death occurred One year physical injuries regardless of degree Two years so ilan yon bibilangin yon patong-patong na yung kaso mo at least 4 years ka na, pag naka 2 years ka pa, tapos nagawa mo lahat yon na videohan ka, sa tingin mo ba makatarungan naman na yung iisang burst or outburst of anger mo, makukulong ka ng anim na taon? Diba? So ano na mangyayari, Ator ni Libayan? Oh, sige, sagot. Ikaw sumagot ng katanungan mong wala sa hulog. Ano mangyayari because of that? Oh, sige, ayaw mo siya magot, Siyempre, video ka, hindi ka makakasagot, <laughs> di ba? Kayo mga kababayan, anim na taon kayo makukulong daw dahil sa ginawa noon. Tanungin ko kayo, anong gagawin niyo? Sige ka. Sige, sagot. Dahil ganon anim na taon kayo makukulong, di ba? Oh. Ano ang mangyayari sa inyo? Magiinit pa ba ulo ninyo? Oh, sabi nito actually sinasabi nga ni uh Kurstan okay, sinabi niya. Ah, oh, uh, wait lang, basahin natin yung sinabi niya. Ito kasi hindi ako sure. Eh. Mali, concurrent ang time served mo sa kulungan, 2 years, 2 years ang another 2 years. Okay, so bale 2 years lang. Ah sige. Akin nga ah uh, even 'yan ay pag-uusapan pa, uh, ayusin pa 'yan, okay? Kasi nga bill pa lang 'yan sinasakyan ko na lang yung sinasabi ni Libayan. Sabihin na natin sinasakyan natin yung sinasabi ni Libayan. Okay? Ano ang mangyayari? Di ba? Ano ang mangyayari kung ganyan katindi ang batas na sinasabi ni Libayan? Oh. Walang iba. Kung hindi, iiwas ka na. Baka yakapin mo pa. Pagka ka merong nagmura sa yayakapin mo pa. Oh. <laughs> Magtiti no, magbabait ang mga tao. Kasi nga, muntakin mo magmura lang ako, duruin ko lang 'yun. Kulong ako. Isipin niyo na mabuti 'yan, ha? Isipin niyo na mabuti. Eh kasi nga alam mo problema tayo mga Pilipino, sanay tayo din sa pakiusapan eh. Oh, baka mamaya yung yung uh, naduro baka mamaya bumigay yun di ba ibig sabihin eh walang mangyari kaya nga ngayon na nangyayari yung LTO sila na lang magpaparusa kusa nila kasi walang batas tama mali ay nako nga naman oh lawyer to ha ah. <laughs> lawyer to <laughs> kasi nagawa mo na lahat eh ito sabi ni Rex LV, D, DUI attorney hindi ba kasama? May ibang batas 'yon. Yung Anti-Drunk Driving Act, may ibang batas 'yon. Ngayon, ito pa yung isa. <clears throat> yung sinasabi ni Fiscal EJ dito na hindi niya pa rin sinasagot hanggang ngayon. Saan mo kinuha yung sinabi mo na it must be directed to another person? Ayan. Basta tapos na yan, ha? Ah, uh, iyon ang punto niya dito. Diyan palang sabit na sabit na talaga si Libayan. Wala na. Nasa ano na? Nasa, hindi nga nasa floor eh. Nasa kanal na. Ganun nakatindi. <laughs> dahil sa sobrang niyang, alam mo, ako may payo ako sa Libayan. Makinig ka na mabuti, ha? Libayan dahil sa sobrang natalo ka doon sa kaso kay Tulpo tapos talagang sobrang sama ang loob mo kay Tulpo, lahat ng argumento mo mali na. ba? Diba? Bagsak na bagsak na. Tapos, natalo ka pa kay Piskal EJ. So, ang dami ng puot sa puso mo. Ang dami ng hate sa puso mo. Kaya tuloy bawat bitaw mo, mali na. Wala na talagang tumatama. Dati kahit pa paano, may tumatama pang mga 1%. Ganun. Ngayon, wala na talaga sobra na, sayad na. Eh. Diba kung ang level ng kat, ang tamang tao nandi dito, okay, dati nandito ka eh. Ngayon nandito ka na sa, ano, sa lapag. Wala na talaga. Bagsak na, bagsak na. Kaya ako, ang suggestion ka sa'yo, let go. Let go. Ganun talaga ang buhay. Let go yung sama ng loob. Let go. Minsan natatalo tayo. Eh. May ganyan talaga yung eh, pagbagsak ng buhay failures in life. Kasama yan eh. Kasama sa buhay ang failures. Oh, ilang beses ka na nag <laughs> ang problema sa iyo kaya fail ka ng fail ng fail ng fail. Kaya sunod-sunod ang fail mo kasi nga ayaw mong aminin. 'Di ba? Ayaw mong aminin yung failure mo kaya patuloy ka sumasayad. Minsan, kailangan talaga 'yun eh. Aamin ka sa pagkakamali mo, bagsak ako, mali. Bawi na lang uli ako. 'Di ba? Kasi ganoon naman talaga buhay. Eh there's walang perfect na tao. We fail. I'm not saying na magaling ako. Hindi. I also fail. But one thing that I know, pag ako nagkamali, ah, bawi na lang. Ganun talaga buhay. Walang perfect tao. Ang problema sa'yo, talunan ka na nga, bitter ka pa. <laughs> Di ba? Talo ka na nga, Talagang ininidik-dik mo pa. Lalo ka tuloy nang bumukang tanga. Sorry ah. For the term. Pari kasi isipin mo ha. Nagagalit ka dyan sa bill na yan dahil masyadong matindi yung parusa. Anong gusto mo yung parusa? Madali. Kaya, kaya saan nakakita parusa madali? Bakit pa tinawag na parusa yun? Hindi, isipin mo na mabuti yon. Penalty nga sa pagkakamali mo eh. Gusto mo madali. Ba't ka ka pa nag-penalty? e eh, da, sana sinabi mo, award na lang yan. Award ko yan eh. <laughs> hindi, gusto kitang awardan. Bakit? Wala. Ano ba naman yun? Ang dami mong ginawa eh. Tapos kung penalize ko bawat isa, <laughs> kawawa ka naman. Siya pa yung naging kawawa? Hindi ko mag-its eh. Kung nasa tamang kat katinoan ka pa, Kawawa pa yung gumawa ng kasalanan? Paano nangyari yun? Hindi, naisipin mo mabuti yun, no? Kawawa pa yung nanindak. Kawawa pa yung nagmura. Kawawa pa yung nang ganon ng cellphone. Siya pa ang kawawa? Asa tamang kaisipan ba ba yan? Sana naman payuhan ka ng partner mo. Hindi alam kung bakit sabi kong sa partner niya kasi yung partner niya sabi niya sa live niya yung partner niya naniniwala 16 years old lang din. Ang uh, ang consent 16. Alam niya yung partner niya, siya lang daw naniniwala ng 18. Ilang taon to. Kaya nga do sa partner niya. Payuhan mo naman ng tama itong partner mo. Nagkakalat na masyado sa social media alam mo, buti pa nga si Rendon natuto ng manahimik eh. Hindi <laughs> ko alam kung nanahimik siya o dahil natanggal siya sa social media. <laughs> Itong partner mo, sobrang wala na talaga. <laughs> hindi, tanuin ko na lang. Anong gusto mong... Pa ah, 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 hindi. Dapat dyan, ano lang eh. Saktong parusa lang. Sakto lang ba? Yung tipong... Mga... Penalty ka lang ng isang libo. Dalawang libu. Lagi niyong tatandaan to ah. Makinig kayo mga kababayan. Pag ang penalty ay madali, mura, ang lamang dyan mayayaman. Tandaan niyo yan. Bakit? They can just do anything they want. Bakit? May pera sila eh na pambayad. Yan ang tunay na anti-poor. Yung ang penalty mo, isipin mo na lang, yung halimbawa lang ha, eto yung halimbawa, yung kagustuhan ng mga iba, na gawing penalty sa, sa pagdaan sa busway ay mura. Murahan daw kasi masyado daw mahal ng isang libo. Murahan. Eh kung ako lang, ang gagawin ko, dadaan ako doon araw-araw. Kung sasabihin nyo, 200 lang pala eh, okay lang kesa naman matrapik ako, misa ka lang naman Tama, mali. Ito'y halimbawa lang, hindi ko gagawin, pero ito'y halimbawa lang. Kunwari, isang taong mayaman, sinabi, ah, dalawan daan na lang pala ang penalty pagdaan sa busway. O kung daan, abay, dadaan na ako. Minsan lang naman manghuli si R Nebri. Ay, hindi naman yan buong araw nandiyo sa karsate. Minsan lang naman yan eh. O, eh, ano kayo? Kung mauli ako, liman daan lang naman pala. Kesa naman ba, dumaan ako sa traffic na naubos na ang gasolina ko. Naperwisyo pa. Kanina pa nag-aantay yung girlfriend ko. Kaysa na... Di ba? Isipin nyo yun. Kaya nga pinatitindi yung batas. Para maging pantay-pantay. Di ba? Isipin nyo kung matindi ang batas kahit mayamang ka. Dahil matindi yung batas, may kulong, malupit. Hindi ka na magbumura. Ay, ayaw ko na. Oh, lalo na kung meron pang tanggal lisensya yan. Kasi kung pe... Wala. Maniwala kay sa akin. Di ba? Kwento nga ni Busdada yan eh. Yung no, nagkaroon ng coding, ang coding binabaan ng presyo. Di ba? O sabi niya, eh, hindi na ako susunod sa coding. Anyway, nahuli naman ako. Pag sa akin, kesa naman mag ako. May punto rin siya eh. May logic eh, di ba? Magkano lang daw yung coding nun? 500. O kesa naman mag siya. 500, 500. pag pagpunta pag-uwi. O. Eh kung coding ako, o, coding ako isang beses lang oh, nahuli na ako. Oh, pag dumating na sa, sa dulo, oh, huli na ako. Wala ka na magagawa. Wala na. Hindi siya ko. Kinuha na. Oh, huli na ako. Ah, okay. Sige, sir. Ah, huli na kayo eh. Tama, mali. Kasi nga, amura. So, ganun din yun eh. Sinasabi nito, road rage, pa, masyado namang malupit. Bakit? Kanyo. Kasi nga, gusto niyang, ano, gusto lang niyang kontrahin ang mga tulpo. That's his point. It's not, yung point niya, hindi naman tungkol sa batas. It's just, gusto kong kontray ng tulpo. Bakit? Kanyo. One, kasi natalo siya. Hindi umano. No? Bitter siya. O kaya pangalawa, yung bitter siya. Hindi pwede. Lalabanan ko ito. Kaya nga, ang solusyon, ang solusyon dyan, attorney libayan, tanggapin mo. Tangga hindi, eh, ako ako, sa sa'yo magpa, ano ka, yung PT, alam mo yun, dejo ko. <laughs> Hindi physical therapy ba yun, di ba? <laughs> kasi ako dun eh. Sabi, magpa-PT kami, nagsabi sa, magpa-PT ka. Anong PT? Physical therapy. <laughs> Hindi, mag, uh, alam mo yun, mag, ano, i-release it. Yung, yung hate mo, i-release mo na. I-release mo. Tapos, alam mo yun, para makalaya ka doon sa pagiging bitter mo. Mala makalaya ka doon. Tapos habang medyo may tama pa yung sakit pa ng pagkatalo mo, eh may tama pa, magnotaryo ka muna. <laughs> ha? Huwag ka muna magbablog. Kasi e ikaw na nagsabi, when emotions are high, intelligence are low, ganun na nangyayari sa'yo eh. <laughs> <laughs> Dahil nga bitter ka, ikaw na mismo nagsabi, pikun ka. O pikun eh natalo ka. Natural pikun ka eh. You know? Tapos dahil sa pikun ka, natalo ka, ano na mangyayari sa Siyempre, yung diskarte mo mali-mali na. Kaya ako sa sa'yo, magpahinga ka muna. Siguro mga isang buwan, 'di ba? Tigil ka muna sa sa supo, sponsoran mo pan, pantatak. Sige si, sagot ko na yung pantatak. Oh, bill mo na lang ako. Sagot ko na yung pantatak. Para naman meron kang puhunan. <laughs> De, sa tingin ko, madaming pera yan. Hindi, <laughs> maganda. Hindi, mo muna. Isang buwan lang. Pahinga ka lang. Punta ka muna siguro sa ibang bansa. O, pahinga ka muna. Tapos, magnotaryo ka na lang muna. Di ba? Huwag ka na munang mag-vlog-vlog. Uh, Kasi, <laughs> wala na. Dinaig mo pa yung ka kasansara ng isang vlogger. oo <laughs> ka naman, di ba? Na. Kasi, alam mo, Brad, usap nga tayo, kape nga tayo minsan. sige na, sige na. Ato seryoso paanyaya sa iyo. Kape nga tayo minsan, yung kwentuhan lang ba? Okay lang naman eh. Ako, wala akong problema kung sa tingin mo mas matalino ka sa akin. Sige, sige. Okay na. Okay na ako. In, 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 yung ego ko wala. Wala. Ikaw na pinakamatalino sa lahat, oh. Ikaw na pinakataas taas ang vlogger. Oh, ikaw na, ikaw na. Ikaw na lahat. Kapi lang tayo, kwentuhan lang tayo tungkol sa buhay. I-release mo lang yan. Parang hindi mo na-i-release nai -re na yung ano mo eh. Uh, pighati mo sa buhay. Alam mo yun, di ba? Parang, parang hindi mo na ilalabas. May kumakausap ba sa'yo? May kumakausap ba sa'yo? Tanungin kita. Parang na, na wala nang ano eh. Parang... <laughs> Ewan ko ba uh, uh, sina usap lang, usap na matino. Kung ayaw mo ng debate, usap lang na matino, kwentuhan lang tayo tungkol sa buhay, Di ba? Yung mga pagkatalo mo, pag-usapan lang natin, tapos i-release mo lang. Promise, I will not condemn you. I'm not the person that will condemn you. Ha? Kasi kahit ako naman, dami kong kapalpahan sa buhay. Oh, dami ko ring uh, hindi magandang nagawa. Ako nga marunong ako ma ano eh? ma marunong akong mag uh, umamin. Eh. Diba, nung kinontra ko si Isko noon, inaway ko si Isko noon. Nung nagkamali ako, hinarap ko siya. Uh, sin Sinabi ko, kaya nga kami naging magkaibigan. Eh. We're friends. Not because sinuportahan ko lang siya. Naging magkaibigan kami. Alam mo, natutunan ko yung salitang move on kay Isko. Kasi kung ako si Isko, inaway ako ni Banat Baynon, talagang... Gi ginago ko, ganyan ganyan. Hindi ko hindi ko ano, hindi ko patatawarin niya si Banat Bay. Pero hindi eh. Si Isko yung tinanggap niya. Yung yung aking uh, paghingi ng sorry, tinanggap niya yung ano mo 'yun, yung Oo, oh, oh, sige, kung dati kinalaban mo ako. Kaya nga ako naging kaibigan eh. Kaya nga alam mo 'yun, kahit wala akong natatanggap sa kanya, wala lahat 'yan. Naging defender niya ako. Bakit? yung mama marunong magpatawad. Di ba? Marunong magano mag, ano, mag, uh, kaya nga sinasabi ko sa iyo. Ito payo ko lang naman, libayan. Ha? Patawarin mo na 'yung mga nakasakit sa puso mo. <laughs> Mag-usap tayo kung gusto mo mag-inuman pa tayo eh. Pero kapisakin ha. Hindi ako masyado uminom kasi pagka sinisigmura ko pag, uh, pag nag-aalak eh. Ano yung masyad? Gusto mo, imbitahan kita sa Club 69. Ito, Club 69. Ito yung dating Studio 69. May show ang Mocha Girls doon eh. Ang galing sumigoy. Eh. Bigyan kita ng ticket. At, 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 baka kala mo nagbibiro ako. Ayan o, oh, ang daming ticket nito, pinabibenta sa akin. Ano ba naman yan? Oo. Oh, oh. Club 69. Oh. Murang-mura lang, 150. Oh, ayan Oh. Club 69. Ha? Sexy night with the Mocha Girls. Yeah. Manood ka na lang yan. Sigurado ako, paglabas mo, naka-smile ka na. 150 lang. Isipin mo, 150 lang. Padalang kita ng sampu. Sagot ko na. Sampu, ah. Club 60 ang, di, ang ganda kaya dyan sa Club 69. Oo, nakita niyo yung i, i, i- ano n'yo i-Google nyo sa i-Google niyo sa Facebook alabon. Itingnan niyo sa Facebook, Studio 69 na ang tawag diyan sa pasa yan eh. Hindi ko alam kung bakit 69, 69 ata yung ano eh, bilang ng mga empleyado nila doon. Hindi <laughs> ko talaga alam kung bakit 69 ha. Pero pano tingnan nyo ang ganda nung kanilang mga lights, Kaya mati, matutuwa ka. Pagnanood ka. Wow. Ang ganda. Ah, masasayang ka. Tapos may nagsasayawan. Wow. Isama mo lahat ng mga troll mo. Sagot ko na. Sige na. Sabihin mo sa akin ilang kayo. Aabangan ko kayo doon sa labas. Ha? Doon ko na lang ibibigay sa inyo. Punta kayo. I-message mo ako diyan. Banat bay pupunta kami mga 20 kami. <laughs> mga kabutas. <laughs> okay, isama mo na rin yung ano mo para naman baka sabihin ng iba bad uh, influence ako. Hindi, hindi. Isama mo pati yung uh, legal uh, partner mo. Yung partner mo. <laughs> isama mo yung partner mo. Sagot ko na. Lahat sagot ko na para naman yung ma-relax ka sa buhay. Masyado ka ng bitter eh. Sana all may free ticket. Pagka kayo, bayaran ninyo. <laughs> Hindi pa ako nagbebenta mo kagusto po. Bibigay ko sa mga kagusto, bebenta nila. Ganun niya. Ewan ko ba, bakit may, may, may pa, pa itong Club 16? asip if naman ibebenta namin to. <laughs> Hindi namin trabaho magbenta. Sinong Claire? Ah, si Atty. Claire ako siya actually gusto kong imbitan si Fiscal EJ. Si Attorney Villamor, Attorney Villamor, Fiscal EJ. Oh, at saka si Attorney Libayan. Walang politika, pag-usapan natin, kwentuhan lang muna tayo dito. Ang <laughs> ganda no, magpipicture tayo tapos nagiinom ako ng kape. Oh, ito ah, 20, 20. <laughs> Hindi 20, 20 ha. <laughs> Okay? Special offer yun. Para kayo. Oo, oh, kaya nga. Libre ko ito. Sagot ko. Basta lang mag-relax lang mo ito si ano. Kasi al nararamdaman ko na eh. Ramdam na ramdam ko na yung uh, pighating nararamdaman ni Atty. Libayan. Sobra na. Atornis Ay, nako, grabe. Ay, sana. Para tingin nyo ito, ha? Ah. Para tingin nyo ito kay, ano, ha? Ah, kay uh, Libayan, ha? Ah, na iniimbitahan ko siya. Para naman ma-relax siya sa buhay. <laughs> ha? Ay, nako, something. Ewan ko ba, ano ba namang nasa isip nitong... Uh... Anyway, oh, yun lang. Maraming maraming salamat. Thank you very much sa lahat ng nanood ngayong araw na ito. Okay, at uh, kita-kits ulit tayo bu bukas ba? Ano bukas? Ang pecha na, Wednesday. Okay, oh, kita-kits tayo bukas. Siyempre, madaling araw to ha. Madaling araw tong uh, pagkikita natin ha. Thank you very much po sa mga nanood. Maraming salamat. God bless and see you again ha, sa, sa sa ating uh, live. Panorin oh, panoorin niyo yung in-upload ko. Ah, andali, wait a minute. Ia-upload ko pala yung isa sa. Ngayon, ngayon i-upload ko. Remastered yung yung audio. So maganda yung audio. Mas malinaw yung pagpapaliwanag niya. So panoorin niyo 'yun ha. Okay, maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye. You know, we live in a world that more and more people don't want to be rebuked. They want, they want just encouragement. Just encourage me. Just give me the encouraging words. But you know, sometimes or a lot of times, pure encouragement doesn't work to change you. Sometimes or a lot of times, rebuke is necessary. Encouragement and rebuke from people are God's tools to grow us to become more like Jesus. It's painful, but pain is sometimes necessary to grow us in Christ likeness. Welcome the rebuke.